Magandang araw mga kamix. For today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa switch ng ating keyboard. Ang switch nito ay normally closed. Bago ko lang siya nabilhan ng switch dahil ang kalimitang nandito sa amin ay normally open. Nag-order pa ako online. Hopefully makadagdag ng kaunting kaalaman ang bidyong ito. Itong wire na to ay nilagay ko nakaraan kasi wala pa akong nakakitang switch yung normally closed. Marami kasing klase ng switch na pwede nating makita sa ating mga binibilang tindahan ng mga pyesa. Katulad nito, itong hawak ko ay normally closed ang tawag. Nilalagay din siya sa gitara, nagsisilbing kill switch. Pero meron ding normally open, meron ding push pull na mga switch at iba pang klaseng mga switch. Pero dito sa keyboard na ito, ang kailangan nating switch ay katulad sa pindutan ng volume ng mga TV natin. Sinubukan ko rin siyang i-direct nakaraan, kaya may wire na yan, pero nagpa-power siya, hindi siya magtunog. Tapos na-found out ko na kaya pala hindi siya magtunog, kailangan i-click lang ang kanyang switch. Tinanggal ko ulit sa pagka-direct at nilagyan ko ng dalawang wire para i-click lang siya, mag-open at tutunog. So far sa 3 linggo na ginagamit namin nang naka-wire lang siya ay okay naman. Pero ngayon lalagyan na natin ng switch dahil dumating na yung binili ko, yung in-order ko sa online. Hanggang dito na muna ang ating video mga kamix.